Evaporation. Magandang araw! Ako po si Kisha Marian Tigirero ng 3J. Ngayon naman ay tatalakayin natin kung anong evaporation. Ano nga bang evaporation? Ito ay ang tawag sa proseso ng pagbabago ng liquid to gas. Halimbawa, ang tubig ay liquid. Nang dahil sa mainit na temperatura, ang molecules nito ay naghihiwa-hiwalay at nagiging gas. Narito po ang mga halimbawa ng evaporation. Ang alcohol ay liquid. Kapag kinuskus natin ito sa ating mga kamay, ito ay nag-evaporate at nagiging gas. Ang pagkatuyo ng ibinilad na damit ay tinatawag ding evaporation. Ngayon ay meron ng tubig dito sa baso. Lalagyan natin ng palatandaan kung hanggang saan ito. Ngayon ay ilalagay natin ito sa lugar na nasisigatan ng araw. Balikan natin ito pagkatapos ng ilang oras at tingnan natin kung anong mangyayari sa tubig. Ngayon, makalipas ang 3 oras, tingnan na natin ang tubig sa baso. Kanina, ang tubig ay nandito sa number 1. Nang dahil sa init ng araw, ito ay nag-evaporate at nabawasan. Tandaan, ang proseso ng pagbabago ng anyo ng liquid to gas ay tinatawag na evaporation. Maraming salamat po sa panonood at sana po ay may natutunan po kayo sa aking video. Paalam!